Spare Parts TV. Hello mga ka-parts, mga ka-viewers, panibagong gabi, panibagong vlog na naman tayo. Welcome back to my channel. At kapag bago ka pa sa channel na to, please don't forget to subscribe and click the notification bell para mag-notify ka kapag may bago akong video i-upload. So, ang i-share ko ngayon sa inyo guys ay tungkol sa clutch lining set ng iyong sasakyan, which is ang topic ko ngayon is tungkol sa Nissan Terrano man yan or Pathfinder, no? Which is ang size niya guys is 240 mm diameter. So ang engine niya guys is TD27. So ang kanyang year model guys is 88 to 97. Okay? So medyo may kalumaan na siya guys, pero i-upload ko to dahil alam ko marami pang TD27 na Terrano at saka Pathfinder na tumatakbo ngayon dito sa Pilipinas. Okay? So ano-ano pa ang mga parts ng iyong clutch lining set? Kasama na doon ang clutch cover, clutch disc, release bearing, pilot bearing, at isama na rin natin guys yung crankshaft wheel seal rear. Kasi nandun yan nakalagay sa likod ng iyong flywheel. Kapag nabuksan na ang iyong transmission, posibleng makikita na mekaniko na may oil leakage na doon sa likod ng iyong flywheel. So isasuggest ng mekaniko na kailangan mo na rin magpalit ng crankshaft wheel seal rear. Kaya sinama na natin. Okay. So, ang first nating itatakol guys, yung part number ng yung clutch cover. So, kapag sa XCD na brand guys, ang kanyang part number is NEC-519. So, ang kanyang circumference sa plate niya guys, yung tatamaan doon sa clutch disc is 240 mm diameter. Okay, kung makikita mo dyan sa picture na guys, sa picture na yan guys, nakalagay na dyan yung part number, pati na rin yung corresponding numbers niya guys. So, ang kanyang corresponding numbers, kung makikita mo dyan, is 30210-02N00. Okay, so doon naman tayo sa clutch disc guys. Ang kanyang part number guys is NSD-036. Okay, so kung makikita mo dyan sa picture guys, nandyan na rin yung part number. At ang circumference niya guys, yung bilog niya guys is 240 mm diameter, at yung butas diyan sa gitna mayroon niyang spline. So 24 teeth yan, yung spline yan guys. So hindi pwedeng kabitan mo ng 22 or 23 kasi hindi papasok doon sa main drive ng iyong transmission. Okay, so yan na guys, pagmasdan mo na mabuti yung picture na yan, mayroon din siyang mayroon siyang part number diyan guys. So hindi ako nakakuha ng corresponding numbers kasi loading ang ano ngayon, yung internet namin. Okay, so ang next guys is release bearing. So ang kanyang part number guys, kapag sa NTN guys, is FCR62-32-15/2E. Kung makikita mo dyan sa picture na yan, so nandyan yung part number na rin, at yan yung itsura ng inyong release bearing. Okay, ang next guys is ang pilot bearing. So, saan ba nakalagay yung pilot bearing? Guys, yung pilot bearing ay nakalagay doon sa gitna ng iyong flywheel. Ang flywheel nyo guys is bilog yan. So, mayroong butas sa gitna. Nandun yan nakalagay yung pilot bearing. At doon din papasok yung main drive ng iyong transmission. So, ang size niya guys is 6203 to RECM. Kung makikita mo dyan sa picture, kuyo yan, yung sample na yan. Yan yung part number niya na nasa karton. Okay, pakibasa na lang guys. Okay, next is last is yung crankshaft wheel seal rear. So, ang kanyang size guys is 86 by 100 by 10 UA. So, kung makikita mo dyan sa picture na yan, yung wheel seal na yan is Musashi brand, made in Japan. So, yan yung kanyang part number guys. Okay, so yan na lahat guys. Sana may natutunan kayo, at kapag baguhan ka pa sa video na to, don't forget to subscribe and click the notification bell para mag-notify ka kapag may bago akong video i-upload. Once again, this is Nestor Goden ang nagsasabing, iba ka pag may alam. God bless ating lahat. Bye-bye!